Drivers, good morning. Kahit po kami ng eyebrows para pampa-beauty. Lakad-lakad tayo dito sa mall para ma-exercise yung katawan. Pahit ka, ka-driver. Paahit ako para madagdagan ng beauty kung may beauty pa. Pinano mo to? Ang bilis. Pinano mo to? Hindi mo ko pinano dito. Ito kami sa kay Mang Simon. Mang Simon. Kay Mang Simon, kay HM doon, HM doon. Laura. Ikot, ikot, ikot. Tim Hortons. Tim Hortons. Ang gaganda nitong mga Paris. Paris. Showerski. Sapatos. Ang ganda to ah. Parang Michael Jackson yan eh. Urban Planet. Tahimik ang mall mga ka-drivers. Tahimik ang mall. Kukunti ang tao ngayon. Exercise kami. Ito, jump, the jump on. Saan maganda to, jump.
Doon, Marquez Hair Studio. Malapit sa Tim Hortons. Pauwi na kamo eh. Mga ka-drivers, pauwi na tayo. Tapos na ang hair color ni Shane. Yan. Ganda ng hair. Sana all. Sana all. Hi ka-drivers, nalubat ka na ba? Lubat na. Nalubat na daw si ka-drivers. Saan na yung car natin? Yan. Shopping time. Ay, oras na. Alas 3 na? Ano oras na dyan eh? 3 na. Padilim-dilim na. Magkulimlim na. Kasi winter na naman. Nagpaparamdam na naman ang winter. Sige guys. Bye-bye.